Check, check. Mamaya na, Dad. Tumatawa daw yung kwintas mo sa lapel. Wala akong magagawa. Iusog mo yung lapel na offline. Dito. Check. Alright. Diyan na, Dad. Mr. Sira. Yes. Mr. Siram. Hello. Hello, 1, 2, 3. Hello, 1, 2, 3. Diyan na, Dad. Love you. May sabit pa and boss. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kitang unyanin Webes, Petsa Gis, kan bulan kan Hunyo, taong 2021. Kami ang sa indong regular na nakakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Siyempre, masiram na hapon Bicol Region, live na live! Mr. Siram Joshua Martinez Jr. Mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programa ang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Mga ka-aksyon, live kita inian, Tabang Organismo! Maray na pagkahapon, Webes! Oro aldaw live na live ang Tabang Ora mismo ng obheto makapagtaunin tabang ayuda sa mga kababayan tang Bicolano, makapagpaugma, makapagtaunin sorpresa, makapagtaunin paliwanag sa mga napapanahon na issues kan aldaw. Base naman yan sa kamauotan kan ako Bicol Party List, saan sa indong party list na katabang nakasurog pa, kasabay po si Representante Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Mga ka-aksyon, live kitang nadadalan sa satuyang official Facebook page, Action Coast Center, siriman sa official YouTube channel, Action Coast Center. And Siyempre, nadadangog kita sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi at 88.7 Radyo Ragon Birak, Catanduanes. Masiram na hapon sa mga nag-aantabay sa radyo, pati naman sa Facebook Live. Yes. Siyempre,
mag-comment, mag-tag, mag-share, magpartisipar sa satuyang programa. Malay nindo, kamo ang manggana kang 1,000 pesos ngunyan na Webes. Yes, pag-ulayan tangunyan, ang mas pinahigot na kampanya kan LTO kontra partner sa mga mariribok na motorsiklo o ining mga improvised na muffler. Aloy ng programa kan LTO pero dahil man napupunduan mga mariribok na motorsiklo. Yes. Aloy nang may kampanya ang LTO asin ang mga otoridad ta laban dyan sa mga modified muffler. Yes. Kan mga motorsiklo. Pero anong nangyari? Hanggang ngunyan, gulpi pa manggiraray. Ang mga Ang reklamo man. Ang mga matatagas na payo. Ang reklamo man kan mga may sadiri nin scooter sa kaso mga saday na motorsiklo, natangayan mga muffler mi ang pinag-iinitan, natangay sa mga muffler diyan kan mga motor na darakula na mga Harley Davidson, nas mariribok pa ngayon sa muya, natatadayan pagsisitar kan mga otoridad. Actually, partner, kabali iyan kasi motorsiklo pa man girara iyan. Dahil, warang nagsisitar partner. Murang makusuan buo, tas syempre, Pag mga ano ang yan motor mo, ang kantidad mga 1.5 million. Warang makusugan buo. Warang dyan nagsisitar partner. Maski yan sa ang pag-helmet. problema sa gobyerno kan Pilipinas. Maski sa pag-helmet partner, igwa nga ni dyan helmet na garo may sungay. Ito mga buhok na garo na mga... Pero pag andara mo 100cc, 125cc or 125. scooter, aanapan ka, ang helmet mo ngayon daing ICC sticker. Correct. Kuwen nga ini, substandard ngayon. Yan ang problema. Tapos ngayon, Sa nutshell kuya. ngayon ini, bako ngayang full face. Actually, bawal ang nutshell. Ayan ang pag-uurulayan tango niyan mga ka-action. And wala tan mi kamunin Pero nataman kahaputan. partner, pag big bikers na nutshell ang gamit, so 50 milyon na nutshell, warang nagsisitar. Yan ang problema nga ni sa Pilipinas, partner. Only in the Philippines. Eh, speaking of muffler, natamanta sa muffler kan mga 100cc, 125cc. Kapag initan mong maribok na samantalang igwa mang kibas mariribok pa dyan. Yan. Partner, yan ang pag-uurulayan tango niyan ng mga Sa bagay, paghahapon. naintindihan ko ba baka duman sa arong ka itong motor, yun talaga ang design. Pero yan ang kaputan ta sa satoy mga kababayan. Pabor baka mo mga ka-aksyon digdio sa pigpapautob, sa liwat na pagpahigot kaniong Land Transportation Office sa pagbabawal sa kaining mga makukusog na muffler. Nakabalik naman sinda dyan sa muffler, naubusan na sinda kigiibuhon sa ibang mga bagay. Actually, partner, haloy na yun ang pigpapautob. Kaya lang, kinakaipuan i-intensify. Natataday pwedeng sitaron na kan LTO na ang mga nagbibisikleta sa gilid muna, ang mga tricycle sa gilid muna. Actually, partner, bako lang pipira ang apektado kan mga parabisikleta sa tao. Nata mapler. Ya kung ang gusto ko mampalan, ang mapler ko matanugon. Pasali ang apodgaan. Kaya nga ni. Oh, Kaya diba? nga ni ako nagbagibo kay mapler na makusog. Okay lang, Tanari, gusto basta ko dahil magpasali. kang makaistorbo. Nin ka barangay. Duman ka lang sa natad nindo. Dahil pwede, motorsiklo, natural, ma-joyride Bawal ka. na yan, partner. Papakurub ko tubod mo. Iyan ang pinagbabawal. At yan, part, ako Dahil ano anta? ang gusto mong sabihin, ang saro lang gustong sabihin kang partner. Kamo na mga habukan makadangog, mga killjoy kamo. Partner, okay lang naman. Boring ano ang yan. mga life nindo. Okay lang naman Gusto i-modify ang sarong gusto kagamitan. Gusto mo, motorsiklo, ang tambutso, at ang motorsiklo na nga ni, ang tambutso mo dahil pang tanog, maluya, dapat pag nagmumotor ka, makusog talagang tanog ka Okay lang, tambutso mo. partner, i-modify as long as na dahil ka nakakaistorbo ng kapwa mo. Ya, paano man makaistorbo? Halimbawa, nagmotor ako. Halimbawa, dyan sa luwas. Paano ta ka man maistorbo? Gusto mong sabihin, mapundo ang taping kang programa mo kung nagmotor ako dyan na may Bako yan, muffler partner, na ang pigbo makusog. punto. Itong pag-agi mo baga na si Relensyon ang nasa kapalibutan, tas umagi ka, pasay. Dapat nga ni magpasalamat pa kamo. Takon pipirot-pirot ka mo. Pag nag-agi ako na ang muffler ko makusog, medyo mabubuhay-buhayan ko nindo. Tabang pa nga niyan sa ibang driver na inaantok sa kalye. Oh, yan. Taibis na mangiturog sinda sa pag-drive, pag may nag-aging may muffler na makusog, medyo buhay-buhay. At muna, partner, taday ko na nakukontak si... konta-konta ang linya kaya ni Sir Glenn Mancera, ang ship partner kaya. O mag-comment ka mo ha, Horizon. mga kababayan na Bicolano, mag-comment ka mo. Ano, kontra ka mo sa motorsiklo na makusog ang muffler? O pabor ka mo? Basta ako, pabor ako. Ang makusog ang muffler. Ang tanog. Si partner Remy, gusto ka ini mga silensyo. Dahil, kita kayo tepuan talang magsunod, partner, kung ano ang pinahigot. Nagdamit ka pa kitambutso kung dahil man sa ng tanog. Igwa ng tanog dati ang ang tambutso. O garing, ito nga ni pigsasabi na modified Maski ka, and mamuya ka daw ng disturbing. tambutso, maluya? Lang, partner. Konta-konta tayo ng mga... Kontrahan naman kita. Konta-konta. Kontrahan naman kitang duwa, taday man pwedeng mag-uyon kita. Ay, marin na pagkahapon mo na sa parantabay niya. Tungo niya na pagkahapon. Mga paradalan ta, paradangog partner. Diyan sa may Pantekan. Taisan Legazpi City partner. Dako lang nakaantabay sa Satuya.
Sa 8,000 viewers ko niya na pagkahapon, good afternoon. Oy, masirang na pagkahapon. O mag-comment ka mo ha, tandyan sa mga ma-comment. Yan mabunot kita kan manggagana kang 1,000 pesos cash ngunya na pagkahapon. Ay na, dahil po ba na kontak? Sige lang, partner tao. Basa mo na kita ng mga nakaantabay. Ganda ng Sige. damit ni Ma'am Rems. Hope we win para makatulong din. Ano sabi ka nag-comment? Ganda ng damit ko daw. Yeah, Gusto mong sabi yun ang damit ko pangit? Sabi ni Nina Really, Romilyn Neo, Dato Clemente, mahal kong congressman, maray na pagkahapon. Gigi Armero, mahal kong congressman, maray na hapon man. Sige lang. Maray na pagkahapon, nasa linya si Chip Glenn Mansera kang LTO Regional Office 5. Maray na pagkahapon, tabi Chip. Hello? Apo, maray na pagkahapon, Sir Glenn. Live po kita sa Tabang Ora mismo, digdi sa Action Co Center. Humapot lang tabi kami. Kumusta po ining implementasyon kan sa tabing mahigot na monitoring digdi sa Mapler manungod sa mga motorsiklo tabi, Sir Glenn? Kang last week po, ma'am, igwa kitang tuglupas na memorandum sa gabot pong enforcement. Within the Bicol region, to intensify yung protection po doon sa prohibition sa inaapod sa Pumbotora, yung motorcycle with modified mufflers, yan po yung operational plan po nilapas natin. Considering po nakadakot po kayo, papaabot sa tayo. Opo, Sir Glenn, aram ko tabi, haloy na tabi, na pig-implementar iyangan kan LTO. Iyo po. Taano po, mas tig-intensify tabi ngunyan? At i-intensify po medyo based po sa mga records and mga complaints po na nalulot ng opisina alam ko po ang ito po ang audit case ng muffler. Digdi po sa Bicol Region tabi, Sir Glenn, pira pong porsentahe ang linangkaw or pira na tabi ang total ng mga motorsiklo na impound or natauan tabi nindo nin penalidad? Kung ang say, dito man sa investigation intensification po ang po kayan, may mga reports na po na nag-aabot na po. From Capture po, medyo dakot-dakot na po. Nasa 60 plus na dakot nindang muffler po, modified muffler. Opo. Sir Glenn, ano tabi and paano mo tabi masasabi na modified ang sarong motorsiklo para sa karaman tabi kan sa tuwing mga kababayan? Kasi igwa man talagang pigmo-modify na pasok man tabi sa indo tabi na guidelines. So ano tabi ito ang mga ang day tabi minalaog duman sa indong guidelines para aram kan sa tuwing mga kababayan? Kasi ang mautabi kan LTO maibalik sa original itong motorcycle itong muffler tabi. Iyo po. Arto yung pag binakalta po motorsiklo, kung ano po ang tambusong yan, ito po dapat yan. Kung maraot man po yan, so ipuan po ng certification from the manufacturer. Kung halimbawa po ang motor. Sir Glenn, pwede ka po maghanap ng mas maayos na signal? Sige po. Okay sige po. Para day po Mobile masayang... po kaya ako, ma'am. Po? Mobile po ako. Okay po. Yan. Mobile. Okay na po. Okay na po, Sir Glenn. Yan, Opo. paki-modify kan sa imong signal, tabi, Sir Glenn. Okay. So ano po tabi, so nababanggit mo na kung ano sa original tabi nakakabit duman sa indang unit, dapat iyo lang po ito. Kung in kaso man papalitan, pag naraot, same pa din. Iyo po, makapagpag po kita manufacturer kung qualified po itong i-rewrite po nila. Kasi na po kitang pa-additive, pag nirebayan po ang puto, it's considered as illegal modification. And it compromises po road safety Okay, tama. and roadworthiness of the vehicle. Tama ka dyan, Sir Glenn. Kasi ako nagtutubod na ang disenyo kan motorsiklo, may mga computation yan. Inadalan iyan Tama na po. maray kan mga nagdisenyo ka yan. Kaya pag ilinuwas yan, iyan ang tamang disenyo and iyan ang computation ka yan. So, maniniguasin matanos, tangarigday ka madisgrasya. Pag pinalitan mo na ang mga yan, minaluwas, ang sa imong motorsiklong gamit-gamit, medyo below standard na or substandard na.
Iyo po. Tama po. Apo. Sir Glenn, Ano po tanong... kaya yan, Sir? Sige po. Sir Joshua and Remy? Ang tambutso po, nakakalculate po yan. Nakapapasit sa Sir Joshua. Computation yan. Aha. Kasi yung error tayo na po, depende sa makakapapastor. Sir Ito Glenn, pong binubugan niya pong airlet. Sir Glenn, tano po ta masyado kitang nakatutok lang sa mga motorsiklo? Paano man po tabi si mga sasakyan na modified din in sa indang mga muffler, itong iba pang bihikulo? Basta kung po kaya nagmamodify yung motorsiklo, pag-abot po sa tukto, iba man po kitang trend po 4 wheels, pero hira po ang side tambot sa 4 wheels. Aha. Ang nagre-rebay lang po kaya yung mga enthusiast na ginagamit po sa car show at sasakyan. Aha. Sa arog po tabi kayan, Sir Glenn, na mga na-apprehend, piraman tabian sa indang penalidad, sa first offense, second and third? Sa first of po, under the Joint Admin Service Order that 01, ito po mga fines and penalties po sa violation sa legislation, ang illegal modification po is 5,000. Mahal-mahal. 5,000. Mahal-mahal. Mahal-mahal, 5,000. Pero, Kung sa ano po pakasya, kasi it compromises road safety. road safety ang pinakamayor na dahilan. Yes po. Ayun. Kaya pumakit po ang violation naman. Kaya, duman sa mga nagrereklamo, Sir Glenn, na nariribukan sinda, ano, gulpi talaga man ang complaint na naresibikan LTO Bicol? Hindi po. Pero yun po sa iba po kayo camping. Yun po, mayo man po kita sa hiling na tambutso, inakat po bago ang motor, maribok. Unless po, ito pa 250cc up na mga motorcycle. Ito mga big bike po. Sa mga big bike. Kasi ang mga big bike po, ang tambutso nito, hindi maribok kasi yun po kasi subo duman sa specification po, bakit pinta. Pero yan, Bubuga po. pero halimbawa, tabi, Sir Glenn, na sample ko lang, sa rong branding motorsiklo, Harley Davidson, maribukon talagang mapler. Opo. Ano, tolerable yan? Tolerable kasi kasi specified po sa Wait lang po. Oo. Pero ito pa rin po kita ang pwedeng i-check kung naglampas po siya sa decibel meter ta. Ang decibel po kayang allowed sa tuya in the Philippines is 150 decibel. Ibig sabihin po, paglampas ka po sa 150, may violation ka na po. Okay. So meaning tabi, Sir Glenn, ining ibang mga Harley Davidson, since iyo talaga ang nakadesign sa iya, so ano ini? Exempted or parte pa din kan pagbayular tabi kay ning mariribok na muffler? In the ma'am, exempted po sinda in a sense ng modification kasi hindi man po ninda modify. Talagang iyo yan ang design Yan nyo. na po talaga ang design ng sa indang tambutso. Based po sa manufacturer specifications po kan sa indang model na sasakyan. Ang pwede po nindang ma-violate kayan, so revoke po to decibel. So malampas decibel, po sa 150. Pero I think po, dahil man malampas yan sa 150, ang 150 po, makusugon ng maribo po na Oo, mas maribok pa man giraray itong mga ginagamit kan itong big modified na. Iyo po, ito pong Pigo Open Pipe na Pigmo Modify po sa tambutso. Mas maribok po ito. Okay, so mas maribok talaga ito. Pag-arog, digdi tabi sa Bicol region, sabi mo tabi is, Sir Glenn, kadakol pa din ang kadakol ang nagkakadarako. Pero, dahil man siya considered na talagang itong pigsasabi na grabe na talaga digdi sa Bicol region ang mga pasaway tabing mga motorcycle riders. Ay, dahil man po, ma'am, miliyon naman po sa buong Pilipinas. Bako man po ang araw siya yung kalala din ang problema ta po sa mga motorcycle. Yan, Sir Glenn, na mga mariribok na yan na tambutso or modified na mga muffler, ano yan? Pigkukumpiskar LTO tulos ang motorsiklo? Impoundable offense po yan, Sir Joshua. Impoundable offense. Impoundable offenses. Automatic. Kasi Automatic talagang po yan, kasi kan mga pag nakaaging ina-prend mo po panahon yan iyan na- ang problema, partner. Okay, kasi pag ina-print mo yan na day mo big impound, pwede pong irason ko yan pagbalik rebayan ng tambutso. Makikidiskusyonan po yan na bako man ngayon yung tambutsong gamit ko kang nadakop din do po.
Opo. Sir Glenn, may Kaya po apot ko lang tabi, Sir Glenn. May mga lockdown offices ba ang LTO digdi tabi sa Bicol Region? So far, ma'am, nag-open na po si mga nag-lockdown ta. Ang nag-lockdown ta po is Legazpi District Office, Sorsogon District Office, NC Regional Office. As of now po, operational na siya po kasugma. Ayun. Okay. And iwan po sa mga nag-lockdown na offices, ginigibo po ang paagi na magkaigwa po kita ng extension of validity ng registration. Dahil may mga naantala po kaya na nagpaparehistro. Opo. Sir Glenn, kung igwa katabing pangapudan sa satuyang mga kababayan, mga parantabay ta, particular itong mga riding public. Ano tabi ito, Sir Glenn? Go ahead po. Kagapos po mga riding public, magsunod po kita tumunyan sa mga health protocols and magsunod po kita tumunyan sa mga batas trapiko. And at the same time po, kung may transaction po kamo sa LTO, please observe po yung health protocol kasi data po masabi na naglalala po ang satuyang sitwasyon sa COVID. Anyway, kapos man po paagi, pwede nyo tugunan, pwede po pa mag-inquire through our Facebook para po maiwasan na yung mga pagduduman po sa opisina kung may mga ihapot man lang po na mayupan directly na transaction. Yun na lang po, ma'am. And sir, Okay. Maraming salamat, Sir Glenn Mansera, Chief kan LTO Regional Office 5. Maraming salamat po. Mabuhay tabi ka mo. thank you very much po. Thank Apo. you very much po. So yan mga ka-action, si Sir Glenn Mansera partner. Ay, Nalinawan kita ngunyan na itong impoundable offenses. Kaya Ining mga nagbago na so isip ko, partner. Dahil ka na mabakal ng Harley Davidson. Bako, ang plano ko kuta na sumapler ko, papalitan ko ning kawayan. Ano, lagumba ng tanugan, partner? Kaya medyo sabi ko kakaiba, pero bawal pala niyan. Kada bumba mo, bum, Bawal pala niyan. bang! So marurugi baga ang kawayan, gayunon. Lagumba, partner, lagumba. Kawayan. So maliwanag yan mga ka-action. Tapos lalagang kong kalburo. Ano nang luwas kayo? Dahil na, nagbago na isip Nagbago ko. ka na. Dahil ako mapamodify kan sa kuyang Mapler. Maliwanag mga ka-action yan, ha? Impoundable offense Impoundable pala. offense. Automatic pala yan. Madakop. Pag nadakop ka palang kan LTO ka, bitbit ang motorsiklo mo tulos. Tadigli Yan ka na. mo nagsusunod. Kaya, yan, sa mga kababayan ta dyan, ang hapot sa Saindo, pabor ba ka mo? Digdi sa mahigot na pagbabawal kan LTO sa mga makukusog na Mapler. Ang Saindong mga komento, reaksyon, babasahon mo yan, manggagana pa kamunin, 1,000 pesos. Ama, partner. Kaya tutok ka mo, antabay ka mo hanggang sa matapos ang programang ini at yan. Digdig lang yan sa pagbabalik kang Tabang Ora Mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig.
Sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol, digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Bride, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw ban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Nagduko ako partner, diretso arog gani. Dahil maringan yan, paminsan-minsan. Alangan man na pirmi ka na sa naman straight. Alangan man from medyo duko. dapat medyo nailing man ng ibang anggulo. Pero partner, sabi ni na magayon na ang combination kag bado ta. Hindi ka pa nagsa-side view partner eh. Side view ka daw partner. Kapag medyo pirmi kang arog, siguro halakbangong ka. Ikaw man yan eh. Magtaga-side Ube view ka. and mango ang sa tuyang color. Sabi ni Maray na pagkahapon. Ubi mangga. Yes, ubi mangga. Sabi ni Lionel, nakatutok man si Lionel sa more obligasyon. Maray na pagkahapon, Mirna Rabana Galiano Dagta. Happy watching. Ayan mga ka-aksyon ha, yung sa tuyang kahaputan, kasubago, dagos-dagos pa man giraray, pwede ka mong mag-comment, magpaabot kan sa inyong komento, reaksyon. Sa indo kami mapili nin, manggagananin, 1,000 pesos. Partner, subago problema sa mapler. Ngunya naman, may problema ka na naman. Sabi, may mga scammer sa SSS. Nauuso, partner. Ay, nasubran ako ng S. SSS. SSS. Inik, partner, nauuso. Nagdadakol ko noon kaso ng scam. Pang-scam. Kaya... Ay, maski baga sa Manila, kasudma, may nauso pang sarong scam. Itong, Laika Community. Laika Community. Kaya dapat ang mga... Nauusan mga scam ngunyan, Ang mga Pilipino dapat maging marigmat kita. Aramon ta ko niyan ba legit o bako. Kan sarong aldaw ngani duman sa sarong programa ko man sa radyo. May nagreklamo sa kuya. Inaanak, iniskam kang ninang niya sa kasal. Grabe naman yan. Iba na ko niyan, partner. Bako naman talaga mga katao. Iba na ko niyan. Makakasabay tango niyan, partner. Nasa ibong na linya, nasa telepono, partner. Si Miss Jeanette Mapa. Ako ngani, pag nag-aagi ako dyan sa Tubangan SSS, naiirak ako sa mga taong nakapila duman na labaon. Paguna ko, garo mga na-scam niya ko ini. Nataman, partner. Ikaw man talaga. Grabe man ang sa imong, dako na mo yan ang mga opisina na talagang pipirilahan. Hulita, igwasindang kaipuhan. Nataman dyan sa LTO, magayonon. Dyan sa LTO, tranquilohon, ang tukaw-tukaw mo. Iba-iba man yan, partner. Kaya nakaging bagang panahon, pig-explicar na sa tuya ni Miss Jeanette kung ano ang sa indang mga plano na ang sa indang kamautan ma-materialize, ma-realisar. Nasasabutan ko man si Miss Jeanette. Tabako man yan sa kapasidad niya. Yo. Kaya lang, ako yun man sana. Malay mo, partner, one of these days, dakula ulang opisina kan SSS. Ako, nagpapadangog man sana. Tapos maimbitaran kita. Malay mo, kung nagdadangog sa mga opisyal kan SSS, mga sir, madam, bossing, maawa naman kayo sa mga miyembro nyo. Basta partner, nasa linya ko niyan, si Miss Jeanette Mapa, ang tagapagdaram kan SSS Legazpi. Maray na pagkahapon tabi, Miss Jeanette.
Hello, good afternoon po Ma'am Remy and Sir Joshua. Oy! Masiram na hapon, Miss Janet. Ha? Miss Janet, pagpasensyahan mo na sa kuyang partner, naglalayab man sana yan. Ano naman layab sa imo? Oo, naglalambing. Na baka lang one of these days, magkaigwa yung bagong Bako man ito lambing. Sabi ko, nagdududa man sana ako. Mas mararong lugod sa pagdududa. Nagdududa man sana ako. Anyway, Miss Janet, pag-urulayan tatabi mo niyan, iniong nababanggit na nangyayaring scam, igwabang scam na nangyayari tabi o ining kaso, nang dadakol na kaso ng scam, ini particular dyan tabi sa SSS? Yes po, may pinalwas pong advisory ang SSS na mag-ingat po sa online scammers, fixers at fake news. Pinag-iingat po kang SSS ang publiko sa mga Facebook scammers at fixers na nag-aalok po ng mabilisang pagproseso kang UMID card o mga benefit claims sa palit po kang transaction fee. Huwag din pong maniwala o ikalat ang mga clickbait, post tungkol sa parapol o cash bonus para sa SSS members. So, fake news po ini. Ipagbigay alam po agad ini sa pinakamalapit na opisina ng SSS o direkta pong i-report sa Special Investigation Department ng SSS na located po sa East Avenue, Quezon City. So, ang number po is 8920-6401, local 531325316. And pwede din po kami mag-email sa fid@sss.gov.ph. Ang mga individual po o grupo na pinaghihinala ang sangkot sa ganitong uri ng panluloko ay kayo po itong i-report. Para sa inyong seguridad, hanapin lamang ang Facebook Verified Page Badge upang masiguro na kayo ay makikipag-ugnay lamang sa aming official Facebook page, ang SSS-PH or Philippine Social Security System. Maging miyembro mapanuri po at alerto, huwag kong magpaloko. Subot sabi yung tabi, Miss Janet, initabing nababanggit mo itong dai makipagtransaksyon sa mga nagtatangro nin makaskas na proseso nin pagkuha kang UMID. Iyo ta, ara mo partner, yun ang gani yan. Kaya gani dakulon ang pila. Ta medyo siyempre ibabagan sitwasyon tangon yan. Medyo mapagal-pagal ang pagpila sa SSS. So kung ika palang miyembro, pwede kang may dumulok sa imo. Ako na ngayong bala kang pagtransaksyon. Pag ako ngayon naglakaw, automatic kahit baga partner, ang apod gayan, mga fixers. Yung mga piraray ko niyan. So, iyan tabi, ang pigbabanggit mo tabi, Miss Janet. Kasi usually, may mga kapalit iyan ng mga transaction fee. Ano ba yung tabi, Miss Janet? Sa luwasan naman kan sa inyong mga opisina, nagkakaigwa pa din hanggang ngunyan? Usually po sa online ini ng nagahali, kung may kumbaga ma-observe po nindo sa Facebook, kasi ako mga nagluwasan po mga iba-ibang SSS site na dahil ko talaga yan official na SSS web Facebook page. Taro lang po ang official Facebook page ng SSS, Philippine Social Security System. Gusto mong sabihin, Miss Janet, ining mga nag-o-offer ng services na peke o ining mga budol-budol sa paagining online? Yes po, kasi kung ma-observe po nito, talagang ta-transform ka na po ang transactions sa in digital form. So, 90% po ka mga benefits and loan programs, transform ka na po in digital, i-apply na lang po through online. So, duman po sila naglalaog, nag-take advantage po itong mga... So, pipangakuan ninda so mga miyembro or pensioner na ako na ngayang bahala magproseso kang kwan mo, mas madali ngayon sa muya, pero uni ang babayadan mo. Yes po. And ikaw po kitang particular case, nangyari ini duman sa buhi, may nagpamidbid na taga-SSS, pero maumag po talaga siya taga-SSS. Pag nagpamidbid siyang abogado, kani sa SSS. And nasusupo po kang SSS kasi naglilibo siya sa kada harong, nag-offer siya ng transaction fee kapalit, sa mga transaction sa SSS, kapalit po kang transaction fee. So, nadakop na tabi ito, Miss Janet? Yes po, nakakulong na po siya ngunyan. Okay. Ano pong kaso, anong tabi kayan? Ay, di ako particular ko. Okay. Pero di tabi, Miss Janet, sa Legazpi City, sa indo tabing datos, pirana na arog kay niong sitwasyon na nagkadarakop, na nagsagibo tabi ni pag-scam. Garuday pa man digde. Sa Legazpi. Mayo pa. Miss Janet, iapot ko man. How about ini, Miss Janet, na mga opisina, ining mga... May saro pang racket din sa SSS partner eh. Sa luwas. May mga nag-o-offer sa mga pensioner na i-loan na ninda ang pensyoninda pero itatao mo sa inda so SSS ID mo. Ano, pigatugutan yan? They po yan, kumbaga for security purposes, they po hindi dapat itaw ang sa indong SSS number kasi pwede pong gamitin yan sa other
fraudulent claims. So, Igwa, Miss Janet, may mga nag-ooperate din sa Legazpi, nag-o-offer na pwede mong i-loan 3 months, 6 months, 1 year ang sa imong SSS pension. Yan nga ni partner. Pero ang isusurrender sabi. mo card mo sa inda. Kasalanan, Yun ang collateral mo. Kasalanan yan kan mga SS members na itiwala mo ang sa imong number sa ibang tao. Pero bawal yan, Miss Janet, na mga arong ka na operation? Oo. Yes, bawal po yan, Sir Joshua. And magayang nakahaputan yan, Sir Joshua, kasi dahil po sa mga arong kaiyan na kumbaga, proseso, nagkaigwa po kita ng pension loan program na tigo-offer po duman sa mga pensioners sa Naputol. Di ka ng load? Dahil naputol siya. Ano yan unlimited. Anyway, yan partner, nababanggit mo talaga. May nangyayari ka yan. Pero dapat maraman. May mga karatula pa nga na yan, partner. Pero dapat maraman ka gusto na mo bang i-loan ang iyong SSS pension? Yan partner, so mga nagpapautang talaga. May mga opisina nga yan eh. Miss Janet, i-clarify ko lang kasi may mga opisina talaga na nag-o-offer ng mga loan kung SS member, SS pensioners. Iba man siguro yan na pagbabanggit mo, partner. Kaya nga ano, pigatugutan yan ang mga... Yes, Miss Janet. Yes po. Yes, ang binabanggit po ni Sir Joshua, ito po talaga isang mga private lending corporation na ang target talaga sa mga pensioner ng SSS. Ito po talaga kita kayan. Ikupanin ba itong ATM for collateral? So, dahil po nito yung pag-ibuon kasi iba na po kitang pension loan program. So, dahil naninda kay Puan magpatol duman sa mga lending institusyon na yan? Yes po, oo. So, yun na lang po. So, pension loan program, pwede din po yan, i-offer po yan through online. Kan opisina mismo? Yes po. And dahil na po kaipuhan magpag-steering sa opisina para magbayad. So, ikakaltas na po. Kasi, Ma'am Janet, kaya ko ininayapot, maliban dyan sa nagapot ako kung legal yan, dakulaon ang porsintong pigkakaltas. Kan mga lending institusyon, dakulaon ang pigkakaltas dyan sa kwan. Alimbawa, nag-loan ka ngaya kan so pang 1 year mo, partner, na pensyon, di 12 months. 10 months sa nang mapakuan mo. So, 2 months, sa inda na. Iyan kaya, Miss Janet, na nababanggit ni partner, igo talaga kayan, realidad yan, igo talaga nag-o-offer ng mga lending institution kasi igo sindang mga magagayo na programa. Pero nevertheless, kung igwa na tabi kang mo, Miss Janet, na tigo-offer sa tuyang mga pensioner, mas maray yan, at least secure an sa tuyang mga SSS members. Pwede tabi, Miss Janet, ika na tabi and maki-invite sa tuyang mga parantabay with regards sa arog tabi kayo na programa. Yes po, tiga-advise na po ito mga pensioners na dahil po mag-loan duman sa mga private institutions na pigtataw po nito ang ATM nito for security purposes. Dapat din po, iba kita mga offer din po sa SSS Arabang Pension Loan Program na pwede din po nitong i-take advantage. Apo. Miss Janet, maraming salamat tabi. Isa sa imong panahon, isang oras. Mabuhay ka tabi. Despite na... Automatic yung pirmi. Oo. Kasi nakaulay ko si Miss Janet talaga. Dahil pa man sinda pwedeng mag-live guesting. Baku pati yan is nabera. Maski matanaw ako kan sa kapihan. Dahil mo na nagpa-interview live. So, paagin mo na kang phone patch. Maraming salamat sa liwat tabi, Miss Janet. Sa imong panahon, asin oras, mabuhay ka tabi asin ang SSS Legazpi. Yes, thank you po, Ma'am Remy and Sir Joshua. More power to your station po. Salamat po. So, yan mga action, maglikay ka muna, ma-scam ka mo. Kamo, nakasalalay sa indo kung abo nindong ma-scam. Mas maray tabi, nagibuon kung ano ang tama, buda dapat maging mapanuri. May nag-aapot partner digdi. Nag-antabay sa programa ta kung sa inda tabi ang opisina kang NLRC. NLRC, dyan partner, sampangan kan Metrobank. Legazpi. Sa taas alin na Metrobank? Doon bagan Metrobank? Digdi partner sa may alikang Ayala bagaw. Suway pasiring digdi sa may video. Suduman. Ayan. Suduman. Kararaya kan mga sa tubang bakalan appliances. Yes. Alright, so dyan. So, maray na pagkapon mo na, kaimbasa mo na kita ng mga reaksyon. Ayan, nakatutok si Mirna Rebana Galano Dagta. Dakulon partner, ini ka subago. Dahil ko na nagkabarasa. We have 6,400 viewers. Ay, aram ko na, partner. Kaya aram mong opisina kang inilarsi. Wag kong hali ka duman dati. Yes, partner. Dahil, kanyang pakita sa sarong istasyon, kadakol na mga security guard na nagpaabot sa tuyan ng reklamo. Kaya aram mo ito? Yes. Sige. Maray na pagkahapon, nakatutok man si Ameline Lorilia kan
Naspi Pilar Sorsogon. Rayuon partner ha. Kaya mga ka-aksyon, keep on sending your comment. So gustong manggana mo niya nin 1,000. Mag-comment na ka mo partner. Yes! Merkules, Webes no yan. Sa Sabuya pagbabalik, may manggagana nin cash, may manggagana nin tablet. Kaya magkagtawin ka mo abangan ang sorpresang regalo kang tabang ora mismo. Ali sa puso ni Congressman Saldi Quim, Congressman Pino Garbin. Ako Bicol, Party List. Sa pagbabalik kang tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan o mahiling na kamo maugma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realizar, matawan ang katulano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa Water District dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Sa ko ining dialogue partner. Nagbabalik
ang tabang ora mismo. Ayan, mga ka-action! Igwa kita mo nila na maswerteng winner ng brand new tablet! Nag-uulay kami ng partner ka sa bago offer. Nahihira kaya ako partner sa diri ko. Sige ang panautan ng tablet. Kaya may bagong kang cellphone. May bagong cellphone ang sa kuyang partner sa noon. Bago ang cellphone ko. Partner selfie! 1, 2, 3. Bago ang cellphone ko. Ayan, mga ka-action! May bago kitang winner mo niyanin! Tablet, maswerte si Lionel Zamora Obligasyon! Zamora Obligasyon! Ano ang mensahe? Ang mensahe ni Lionel! Basaw mo. Kuya, sa iyong mensahe mga ka-action. Good day po, Congressman Saldico at Congressman Pido Garbin. I am Lionel Zamora Obligasyon, 19 years of age. 19 years old, from Panoypoy, Kamalig, Albay. Ako nga po pala ay first year college na po, taking up Bachelor of Secondary Education, major in Filipino at Daraga Community College. Sana po isa ako sa mapili niyo po. Malaking bagay at tulong na po ito sa akin at sa aking apat na pong kapatid. Kapatid. Na nag-aaral pa po, lalo na sa sitwasyon po ngayon na online at modular po ang mode of education. Sana po matulungan nyo din po ang mga katulad ko po na nangangailangan. Maraming salamat po at naway marami pa po kayong matulungan na mga taong nangangailangan. Keep safe and God bless you po always. Uy, sabi ni Aaron Obligasyon. Bako ini suna kaulay ta kasudma? Sain partner? Si Obligasyon? Sain? So nagsimbag nga ni sa telepono kanina po nanta. Ano ang obligasyon mo? Iba ito partner, bako siya si Aaron. Iba man. Bako siya ini si Lionel Zamora Obligasyon. Tataga Panoypoy man ito siguro sa nilang tao niya. Congratulations, actually nagdadalan siya ngunya, nag-comment nga niya, sabi niya, hindi po ako pabor sa Muffler sapagkat ang dulot lang po nito sa atin ay ingay at kawalan ng kapayapaan sa ating pamumuhay. Dagdag gastusin pa po ito sa mga may transportasyon katulad ng motor. Naistorbo po ang mga natutulog sa Panoypoy. Ayan. Gana kanin, brand new tablet at the same time, nag-comment siya, partner. Paano niya ngayon ma-receive yung kanyang pinanalunan na tablet? Ayan. Congratulations kay Lionel Zamora Obligasyon. Tanganing maklaim mo ang sa imong brand new tablet, maghalat ka ta may makontak sa imo na staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong premyo. Para sa iba pang mga estudyante na gustong manggana kang tablet, explikaran mo, partner, paano sila manalo? Sa mga estudyante dyan na nagmamawot man manggana nin brand new tablet, kinakaipuan lang nindong mag-like kan sa muyang official Facebook page, Action Co Center. Kaipuhan, mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana nin brand new tablet. Nariparo ko lang ang itsura mo duman sa screen. Balik ka ang screen. Kamukha mo yung kapatid ni Noy Noy. Isa yan, partner. Aki ni Cory. Porkit nakayelo ako, ika talaga. Yan mga ka-action ha. Mag-comment kung nata kinakaipuan ninong manggana ni brand new tablet. Dahil pagligawan, ibugtak ang sa indong contact information asin magtag ning tulong kapwa estudyante. Sapagkat 5,000 pa na tablet ang naka-reserva dyan para sa mga estudyanteng Bicolano na gustong ayudahan ka na Bicol Party List sa pag ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico tabang sa edukasyon, lalo na ngunya na medyo kakaiba ang mode of learning ta. Yes, ang sa tuyang mode of education. Kaya mga ka-action ha, de paglinguan, simple mechanics ansa nang dapat nindong sundan. Pagkatapos, kan may nanggana ng tablet, may manggagana na naman ng cash. Yeah! Ngunyan, huli ta Webes, 1,000 pesos ang gaganahan. Saga? Kan maswerteng manggagana. Saga, Biyernes? Biyernes, 5,000 pesos! Ayun! Ngunyan, partner, pasok ang mahiwagang garapon. Partner, dalawang oraw ko nang napapansin. Okay, wait lang. Hindi man alat utro. Dapat nagbabaili. Yan, baile. Kaputan mo muna ini. Ahali ka baga duman. Yan, sige. Ayan. Ulit. 1, 2, 3. Dapat sa tao nga may paikot-ikot. Digdi sa inutan. Iyo, digdi. Tugtog. Logo. Harap sa camera. Aliwon ang kalo. Yan tabi, si Kim Punyado. Garo, ipinanganak ng kukumpetensya sa akin. Aha, yeah.
Isinilang na ang kukumpetensya sa akin. Parehas partner, pati ang bilugan kayo. Ang tamanyo. Tananananan. O, diba? Para mo ang mga tamanyo, mi partner. Ah. Kung sa Bicol, kami ang mga inaapod na malabungkukan. Bungkukan. Ano mga terms yan? Itong mga bilugan. Root crop, bungkukan. Bungkukan. I-search ko yan at saan? Digdi sa Albay, linsa. Linsa! Sus na bungkukan pa, pero man sana linsa. Si Kim Punyado po ito. Congratulations kay Kim Punyado. Ang bagong father ni Ira. Ayan. At saka, siya man po ang bagong... Arya. Siya man po ang bagong dancer. Digdi sa Tabang Ora mismo. Panganay sa sayang agong kunyan. Oh, sige! Tananananan. Partner! Logo giraray. Ayan, nilogo na po. Duwang aldaw ng naripado ko. Ano? Dahil sinda masyadong... Dahil masyado sindang interesado. Dahil kabali kaya sinda. May absent kaya. May absent, partner. May absent. Get well soon kay Pading Allen Rivera. Ano na? Okay. Rene Santa Romana. Rene Santa Romana, congratulations. Numero? 0927. 847. 847. Kulang nin sarong numero, partner. 2, 4, 6, 8, 10. Adi, pili kita kiba. 10 lang po. Kulang ni sarong numero. Okay. Kulang ng isang numero. Rene Santa Romana. Siguro doon ta partner na ba? Kaso sa iyang ano. Ano na? Sige. Mary Rose Malacca. Congratulations. Mary Rose Malacca. 09 07 625 625 3251. 3251. Ano yan? Smart? Ayan. Mary Rose? Maray na pagkahapon. Hello po. Mary Rose? Sino sa po ini? Si Remy po ini. Lalaki. Si Joshua Mantabi ni. Hello? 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 Mary Rose? Is it me you're looking? Hello, Mary Rose? Ay, may four pa pala. Hello? Maray na hapon. Taga-sain ka, Mary Rose? Opo, ako po si Mary Rose. Taga-sain ka po? Taga Binanwahan po. Binanwaan kan? 22 po. Barangay 22, Legazpi Binanwaan. City. Bidbid mo si Kwan, si Papa Jer. Papa Jer po. Oo. Po, si Bongo si Joshua Martinez po ini. Ayo po, ako po tabi so alalay ni Papa Jer. Taga barangay din ni partner. Kaya nga ako nga so alalay ni Papa Jer. Bidbid niya si Papa Jer eh. Congratulations, Mary Rose Malacca. Anong pigigibo mo ngunyan, Mary Rose? Po? Anong pigigibo mo ngunyan? Nanonood po. Nanonood! Ano ang pigiling mo? Buntis 5. Sa action ko po. Ay, sa action ko! Gusto nyo ko partner kung taga barangay 22 ini. Sige daw. Kung taga 22 talaga ini si Mary Rose. Mary Rose, bistado mo si Batutoy? Po? Midbid mo si Batutoy. Dae. Mary Rose? Po, ano? Midbid mo si Batutoy? Ayaw po, katabi po namin. Ara mo ang kalyerotoy. Yan. Ara mo ang kalyerotoy. Po? Ara mo ang kalyerotoy. Kalyerotoy. Opo. Talaga kung nag-iiling ka ngunyan, sisay tabihan sa imong kaulay. Po? Po? Sisayan sa imong kauron. Hindi ko po masabutan. Dahil mo nasasabutan, ikaw na partner. Sisay ang kauron mo da, Mary Rose, kung midbid mo ining babayeng nagataram.
Oh, dahil niya naraman simbag. Una ko ni simbag niya, si Chabet. Dahil ko nagdadalan ka talaga, ano, ang color kan sa muyang badong unyan. Ano? Ano? Hindi ko alam pa, saglit lang. Oh, mali. Dahil, paano naman yan ni partner? Kasi ginamit niya. Ayun nga ni. Dahil man niya kita mahiling, ginamit niya sa telepono. Ko kaya ako. Ano? Aron ka lang kay ni Mary Rose? Mary Rose? Tangarigday ka na masyadong mamroblema. May ibabarita lang kami sa imo. Apo. Nanggana ka ning 1,000 pesos. Congratulations! Ano ang gagamitan mo kang 1,000 tabi, Mary Rose? Opo, thank you po. Sain mo gagamito ng 1,000? Pero dahil kita nagkakairintindihan mo niya na. Sain mo gagamito ng 1,000, Mary Rose? Po? Sain mo gagamito ng 1,000? Pambakal po kigatas kaya ate. Una ko ibabakal mong pamawan kitsabit. Okay, Mary Rose, ano tabi ang masasabi mo kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kanako Bicol Party List? Maraming salamat po. Okay, you're welcome po. Congratulations! Thank you po. Okay po, may makontak mo sa imo kung paano mo tabi maklaim sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Salamat po. Okay po, bye-bye. May nagaprapod sa kuya partner, oh. Sige. Leon mo. Kung si Say nagapod. Yun na. Ayan mga ka-action, congratulations sa tuyang cash prize winner. And of course, nananggana ka sa tuyang brand new tablet. Partner, oras na tanganin kita paramientos na magpaaram. Inabot na kita kanong oras. Maraming salamat po sa mga nagtutok, nagdangog, nagdalan kan sa tuyang episode gunya na pagkahapon. Oy, salamat sa mga nagantabay sa radyo, Uragon, at saka sa Facebook Live. Iyos na ito ang pwede mong ibungad. Oh! Ayan mga ka-action, sa agaliwat, magirilingan kita pares na oras, asin pares na programa, digdi lang sa tabang ara mismo Action Co Center. Kami po sa indong nakasabay, ako po sa indong lingkod, ang iba, Mr. Siram, Joshua Martinez, God bless Bicolandia, and mabuhay. Ini man tabi, si Remy Araneta Mindonas, and Ma Salvador kan Bicolandia, maray na pagkahapon, asin salamat.